kinabukasan. Lahat ng inimiti makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karanat tangkiligin at ating laruin, Lotto Games at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating aqua draw para sa draw number 3435. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Number 8.
Official draw result for May 8, 2025 at 8:45 p.m. draw are the numbers 08 and 22. 08 and 22 in exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Lester Watson, sabi ng PCSO ay dumuro sa pag-pay. Maraming salamat po. Official draw result for May 8, 2025, 8:45 p.m. draw are the numbers 8 and 22. 8 and 22 and exact order. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO